Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating latest, sa ating panahon dito po sa Pilipinas at sa kakatig po ng Western Pacific na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Nobyembre 10 hanggang 12, 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito yung ating latest GraphSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes, dumating na po ang panibagong surge ng amihan dito po sa dulong Hilagang Luzon. Kasama po dyan ang ibang parte po ng Cagayan Valley, like Northern Cagayan at Ilocos Norte. Apektado po nito. May mga malakas na hangin po na pwedeng umabot ng 40 hanggang 50 km bawat oras. At medyo lumalamig na po ang panahon na yon dahil po sa papunta na po tayo sa panahon ng taglamig. At ito na po ang epekto po ng amihan. So, ang amihan po ay magbibigay ng mga on and off na mga maninipis na ulan, showers or drizzles sa may dulong Hilagang Luzon. Dito naman po sa may silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Visayas, Mimaropa, ay yung tinatawag nating mahinang amihan o yung northeasterly surface wind flow. Maganda po ang panahon, but subalit sa hapon ng gabi may mga padaanan po mga showers o thunderstorms na inaasahan, lalo na po dito sa may silangan bahagi po ng Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Okay? Dahil po sa tinatawag nating surface trough, ito po ang elongated na medyo slightly lower na atmospheric pressure, hindi naman po siya LPA dahil hindi po siya pabilog. Okay? So, pahalang po siya. So, yan po ang epekto. May maulan lang po yan. Uso po yan mga ganito dahil po sa panahon na yun ng La Nina. So, above average po ang mga ulan sa kada buwan na record. Okay? Na mga rainfall. Pag above sa normal, mayroon po tayong La Nina. So, as of this time, wala po tayong natatanawan na bagong LPA. Subalit, nagiging aktibo na naman po ang Intertropical Convergence Zone. Ito po yung pagsalubong ng hangin mula sa Timog Silangan at Hilagang Silangan. At kapag lumalakas po ito, may posibilidad na may mag-form dyan ang isang closed na low pressure area na wala pa po as of this time. But yung mga computer models gaya po ng American at European models ay meron na po silang hint na baka after November 15, between November 15 to November 20, may posibilidad na may mag-form po na bagyo. Okay, yan po ang pinapakita ng mga computer models. Mamaya, papakita natin sa inyo yung dalawang computer models. But no worries muna kasi ang focus natin is within 5 days. Pag lumampas ka po ng 5-day forecast hanggang 10-day forecast, nasa less than 30% na yan hanggang 0% ang probability na magiging totoo po siya. So, focus tayo sa 5 days sa mga forecast sa mga ganitong mga weather systems. But consistent po yung dalawa. So, may malaking posibilidad na magde-develop po ito o magkakaroon talaga tayo ng potential na bagyo. Let's hope and pray na sana mag-record po siya, walang landfall sa ating bansa, na yun ang pinapakita ng one of those computer models. Actually, pareho sila kahapon, kagabi, but kaninang umaga mayroon isang nag-separate dun sa mga forecast models. Okay? Mamaya, babalikan natin yan. So, ito po yung fast animation. So, kita po natin yung Intertropical Convergence Zone all the way from Marshall Islands hanggang dito sa may Palau area. At dito po yung surface trough. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, okay, simulan natin ito. So, ito po yung animation loop beginning 11 a.m. kanina hanggang 5:45 na yung gabi. So, nakikita po natin yung amihan dito sa may dulong Hilagang Luzon. Mga thunderstorms naman po sa may silangan ng bagay po ng Kabikulan, Eastern Visayas, hanggang dito sa may ibang parte po ng Eastern Mindanao dahil po sa surface trough. So, common po yan na yun dahil panahon tayo ng La Nina. At ito po yung rainfall accumulation. Ito po yung total na rain for the next 3 days hanggang Biyernes. So, makikita po natin dito sa may dulong Hilagang Luzon. Yung mga ulan dito ay dulot po ng amihan. While dito po sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon, silangan bahagi po ng Kabikulan, Eastern Visayas, kasama rin po yung inland areas kasi naka-blue po siya so may mga ulan pong pwedeng maganap. Ito po dahil po sa surface trough at yung mahinang amihan. Okay, so apektado rin po ng mahinang amihan ang Palawan, Oriental Mindoro, Northern
Panay, Northern Negros, ibang portions po ng Kabisayaan. Dito naman po sa Mindanao, ito po yung mga usual possible surface trough po o yung mga localized thunderstorms ang posible magbigay ng mga ulan sa darating pong next 3 days. Okay, at ito naman po yung 3-day rain ratio at wind forecast. Bukas po ng Huwebes ng hapon, inaasahan po may mga showers po sa Kabikulan dahil po sa mahinang amihan at yung surface trough. At dito rin po mga localized thunderstorms po sa may area po ng Mindanao, Visayas din po at Palawan. At dito sa dulong Hilagang Luzon, ito po yung hanging amihan. Bibigay rin po dyan ng mga rain showers. At sa Friday, medyo nandyan pa rin po yung efekto ng amihan sa may dulong Hilagang Luzon. At dito rin po ang mahinang amihan sa may Kabikulan, Metro Manila. May mga showers na inaasahan, rain showers, Palawan. Localized thunderstorms naman po sa may bahagi po ng Mindanao. At ito naman po yung pinaka-latest mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook for the next 2 weeks. So, sa unang linggo po, ika-10 ng Nobyembre hanggang Nobyembre 16, may mga inaasahan po tayong above average rainfall sa may area po ng Sulu Archipelago, Palawan, Mindanao. So, yan po ay dulot po ng prevailing La Nina. At dito po sa may east of Guam, sa may 150 east longitude, more than 1,000 kilometers east of Pawar, may posibilidad may mag-form po dito ng tropical cyclone formation, pwedeng tropical depression or tropical storm. But ito po ay nasa 50% probability o medium confidence. So, hindi pa po ito high probability tulad ng dito sa may Indian Ocean. High probability po yan. So, malamang may mag-form po dyan. So, hindi pa po yan sure. Malalaman natin next week kung matutuloy siya. At sa week 2, valid November 17 to November 23, inaasahan pa rin ang 50% probability na may mag-form po dito ng tropical cyclone, tropical depression, tropical storm sa may within the Philippine area of responsibility na po siya, north of Palau. So, we are going to monitor this. Tututukan natin yan, especially early next week, kung may mga possible na formation ang mag-form within the Philippine area of responsibility. So, we will keep you updated. But as of this time, ay nasa 50% pa lang ang probability. So, pwede pa po magbago yan, pwede mag-recurve. So, ang kailangan lang natin mag-pray. Okay? At bago tayo magpaalam, pakita natin sa inyo kung anong pinapakita ng dalawang computer models dahil medyo crucial po ito. Pag pareho silang meron, malamang baka matuloy itong formation. So, ito yung una, yung European model. November 15, magpo-form po siya dito bilang isang LPA. November 16, Tuesday, yan na po siya. Southwest of Guam, bilang lumalakas na LPA. And November 17, ng hapon, Miyerkules, papalapit na po siya sa Philippine Area of Responsibility bilang isang aktibong LPA o possibly tropical depression na po siya. At papasok na po siya ng PAR, probably Wednesday Wednesday ng hapon o gabi, November 17, and November 18, nasa gitna na po siya ng Philippine Sea within the Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical depression east of Samar. And then, November 19 ng hapon, ito po ay mag-slow down at lalapit po sa may east ng Northern Samar. So, ito po bilang isang tropical depression na 55 kph or posibleng maging tropical storm, but babagal po siya o pwede maging quasi-stationary dahil po sa may frontal system dito na magbibigay po ng opening, okay? Sa posibleng pag-recurve nitong potential na bagyo. Dahil pag nagkaroon ng opening dyan, may posibilidad, na ito po ay mag-record pupunta dyan sa northeast. So, ang forecast dyan ay baka mag-quasi-stationary o halos hindi kikilos po dyan. So, babantayin po natin yan for next week after November 15. But, gaya ng sinabi ko, ang forecast more than 5 days ay mababa po ang probability from less than 35% to 0%. So, hindi po ito sure. Kaninang umaga, yung tracking nitong European model ay banda dito. Pag ganito siya, recurve. Okay?
So, yan, ang American model, yun din ang pinapakita. Kagaya kaninang umaga, hindi nagbabago po ito. Ito, yung American model. So, pinapakita dito na dadaan sa may Guam bilang isang typhoon. Medyo mas malakas ito sa American model. At Wednesday, Thursday, Friday, curvature. Sana yan ang mangyayari, okay? Sa European model. Kaya lang tumiwalag yung European model. Medyo nagpunta doon sa malapit sa Philippines. But, let's hope na bumalik sa dati. Kasi ang American model, although less reliable ito, pagdating sa mga long range forecast, mas reliable pa rin ang European model. So, malalaman po natin yan. So, as of this time, kung gagawan po natin siya ng ito. So, ito yung American model, okay? November 19, Friday. November 19, Friday, sa European model ay nandito siya. Ayan. So, if we create this area of cone of uncertainty, so ganito ang possible na cone of uncertainty kung saan siya pupunta. Pwede siyang pumunta dito, pwedeng dito, or curvature. So, it's still a big question mark. Okay? Huwag muna tayo magpanik kasi marami na naman dyan lalabas sa YouTube, Facebook videos. May bagyo, yan na naman. So, relax muna tayo. Hintayin natin ang mga computer models na blend. Okay? Blend ang tawag natin. Kasi pag nagbe-blend lahat yun, sigurado dyan na ang probability niya. Mataas na ang probability niya. Hanggang na yun, napakalaki pang agwat. So, we will let you know na yung darating na Friday kung anong panibago. Lahat tayo mag-pray na sana curvature, walang anumang bahagi po ng Asia Pacific na tatamaan itong potential na low pressure or bagyo. So, we'll keep you updated on Friday. Hanggang sa muli, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpapanood nyo sa aking channel.